si Rito Bunsa. Ang ganda oh. Nag-discuss na. Ang ganda ng bulaklak, Adel. Pili tayo ng onion, grocery na naman si Buddy. Regar lah mamung Adel. Adel regar mamung Adel ay. Adel. Tingnan si Adel. Orange Adel, orange, orange. Orange, lemon, pomelo. Inantok ka, Adel? Kabundol niya, Adel? Ha? Orange, orange. Inantok ka. Kuku, Adel? Oh my God, Adel. Bumili kami ng yogurt. Yan. Yogurt. Yan. Cheese lashery. Cheese. Ha? Cake. There's no cupcake here. Chocolate is here. Yan, salmon. Bumili ako ng salmon. Pag may $99 isang ganito. So, masher. Ang dami na namin binili.
kasi ako ng groceries. Hinakot ko may sasakyan dito sa loob kay Kalbo. So yan, nakaparking yung sasakyan ko sa labas. So yan, ang grocery ni Inday. Bili ako ng mga gamit. Mura lang kasi yun. Guys, okay, party ko muna yung sasakyan ko sa shadow. So yan guys, sibat Inday, magpaparking na naman. So yung sasakyan ko sa labas nakapasok kasi daming sasakyan sa labas. Yan. Yan, si Kalbo nagtrabaho pa ng grocery. Ang ganda ng bulaklak ko. Yan ang ganda ng bulaklak. So nagdilig yan dito. Pang ano sa garden niya. Ano yan, lupa yan, mura lang yan. Kaya binili ko sa Lidl. So nag-start na ako